ba ang tingin niya sa akin? Galit na galit. So parang galit siya sa akin, and so ang nangyari, tinanong ko siya guys kung anong kinagalit niya sa akin. Kasi kanina umaga. And then sabi niya sa akin, nag-shopping daw ako kahapon. And then hindi daw ako bumili ng panty at bra. Kaloka ng asawa ko. Yun pala yung kinagalit niya kasi nag-shopping daw ako, hindi daw ako bumili ng gusto kong bilhin. Iwan ko, gusto ko talagang bumili ng mga ganang sa Pilipinas. Bibili ako dito paminsan yung panty, pero sa Pilipinas talaga ako parang gusto kong bumili doon. Okay man dito, kaso ang mahal ng mga panty dito, bra guys. Isa kabuok no, mga 30 or duha mga 30 ana kung kanang gusto gyud nimo. So nang mahal kaayo mga 1,000 po ang usa or duha, mahal kaayo. Pero mga nindot og quality, pero saan ng quality nga itatago lang naman yung brand na yan sa ilalim ng damit. So after sa Home Depot, Tommy went to BG's, and then there you go. He's looking for me. He's right there. He's looking for me because he bought a lot of food. So now hindi niya alam yun kung saan niya ilalagay. Kaloka man itong asawa ko eh. Siya pahulik talaga yan guys. Naluloka na si Batman. So, ito yung mga binibili niya, guys. Oh, grabe talaga itong asawa ko. Hindi talaga mapigilan kung anong gagawin niya. Kasi, hindi daw niya alam kung anong kakainin ng dalawang bisita niya, guys. Meron tayo dito mga cookies, mga monster cookies, shrimp na sobrang frozen, at saka beef na puro beef ito. Nabili niya ang dami. Tatlo, mga 9 pieces ng steak. And then yun, at saka salad. Hindi ko alam kung anong gagawin. Dalawa lang yung bisita na hindi ko kilala. So yun, at more turkey. Okay, I'm gonna get ready. Okay? So I'm gonna clean up the basement. Do you want the thing here? What? Tignan nyo yung asawa ko, guys. Hello, kailangan ko pang maglinis, guys. Linis lang ako. Busy si Dodong Tommy doon. Nag-on pa siya ng fireplace. Plano niya, isugba ang bisita. Meron siyang bisita, isugba daw niya. Kasi, yun yung gawin niya, isugba. Nagpa-fireplace pa talaga. Kalarki itong asawa ko. Busy. Tignan mo yung mga pinagagawa niya dito. Diba, ang daming cheese. O, diba? Masisira lang ito. Well, actually, hindi yan masira kasi he's a cheese freak. And bumili siya ng cocktail sauce. Oh, diba? Ilagay natin ito dito sa table. Dito siya. He's a cheese freak. Oh, he loves cheese. That's new. Ano siya ng chips. Magulat lagi yung tao dito, guys. Magugulat dahil meron tayong Christmas tree. Daming dahon, guys, ha. Kalibutan, oh. Daming dahon talaga. Sobra. Bukas, maglinis po ako dyan. I have to order that camera protection, ha, on Amazon, ha. And the casing, okay? Kasi will protect my... That's new. You just bought that not a long time ago.
Ayan guys. Napag ano na tayo. Dito wala pa. Ito halfway pa lang ako dito sa harap. Ang tagal pa nito. Guys, kapagod. Kapagod na. Kapag maglinis. Ay. Tapusin ko lang to guys. Kuha lang ako ng ano. Dito na naman tayo. Dito. Dumi-dumi ni Inday Mirian. Pati kamera, pati hugawa. Yan, tapos na ako guys. Finally. At andito na si Mister. Ang dami ko pang kamatis, oh. Laka, daming bunga. Bunga pa more. Laka. Ang daming bunga. Karating lang ni Mister. At saka itong kahoy na ito is hindi talaga pa ito matatapos. Parang ano pa ito eh. Parang next month or December. Ang ganda. Sobrang ganda talaga, oh, di ba? Ito din konti na lang yung marami pa din pero ito talaga yung pinakamaganda, oh. Maganda yung pagkakulay niya. No? Iba talaga. Sobra niyang orangey. Look, it's really pretty. And the tree is very pretty. The tree is very pretty. Well, you're not really looking. You're not looking. Hi, Roxy. Mag-enjoy lang ako ngayon kasi ilang araw na lang wala na. Yung kahit may araw, mainit pa rin. So, mag-enjoy na tayo. Ang dami ko pang kamatis, guys. Hindi ko na kinukuha sila, oh. Kasi ang dami kong kamatis, eh. Diba? Ang dami, eh. Ang dami pa, oh. Non-stop. Hello, birdies. Hi, Roxy, Poopy, Rocky.